Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Gagawa tayo ng beanie o sombrero na i-crochet natin gamit itong tatlong kulay dito. So, ito ay special needle fleck edition. So, ito ay may mga maliliit na yarn na nagre-reflect ng ilaw. At so meron tayo dito dark gray, ito sa pinaka left, tapos itong wine red. So kung tignan ninyo, kitang kita meron itong maliliit na threads na nagre-reflect pag natatamaan ng ilaw. So ayan, at itong dark turquoise na yarn. So, habang nagko-crochet tayo sa ating sombrero ay magpapalit tayo ng kulay ng yarns. So, siguro ay napanood ninyo ang luma kong video na gumawa ako ng Myboshi hat. Kaya, alam na ninyo siguro paano gawin ito. So, ngayon ay ibang pattern ng kulay naman ang gagawin ko. Kaya ako gumawa ng video na ito. So, magpapalit-palit lang tayo ng kulay ng yarns sa ating Myboshi style hat. So, magsimula na tayo. Ang simula, gagamit tayo na itong turquoise yarn. At hahawakan nyo to sa left na kamay ninyo at gagawa ng parang circle or parang pretzel. Ayan. At pagkatapos ay kunin ninyo yung hook. So, gamit ko ang 6 size na hook. So, ayan, kumuha ako ng yarn na ganyan. At pagkatapos ay kumuha ng yarn at ipasok ito sa loop. So, ayan. Yan yung first stitch ninyo, tapos gumawa pa ng isa pang chain stitch. So, ito yung pinaka-first or pinaka-unang stitch natin. So, ang next natin gagawin ay 10 pang half double crochet dito sa ating magic ring. So, ito yung half double crochet, kaya tignan ninyo ng mabuti paano ang paggawa nito. Ayan, may 3 loops at diretsong ipasok ang yarn sa 3 loops. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, at 11. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so may 11 half double crochet tayo. So ngayon ay paliliitin natin ang ating magic ring. Ayan, at i-connect natin itong last half double crochet stitch natin dito sa pinakaunang stitch. So, ayan, yung first stitch natin. So, ipasok natin itong hook natin dito sa butas ng first stitch. Ayan. At konektado na silang dalawa. So, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, may 11 nga tayong stitches. At ito yung pinakauna. So, magpapalit tayo ng kulay. So, next na kulay na gagamitin natin itong gray. So, kunin nyo yung gray, ilagay sa kaliwang kamay, at ipasok na sa loop. At dito, hilahin ito para maging tight yung stitch ninyo. Tapos,
So, magsimula tayo sa gray. So, etong first na dito, space sa gitna, dito natin ipasok yung ating hook. Ayan, na ganyan. So, ito yung pinaka first na stitch dito sa row na ito. At pagkatapos ay gagawa tayo ng half double crochet sa same space din, sa same na butas na ito. So, hindi na matatanggal yung yarn, dark gray na yarn natin. So, ngayon ay gagawa ulit tayo ng half double crochet dito sa same na butas. Ayan. So, dalawang half double crochet sa isang butas. So, the same sa susunod na mga stitches. So, ayan. Isa at dalawa. So, dalawang half double crochet sa kada butas ng nagaling sa first row. So, eto na. Natapos na natin yung ating second row. Meron tayong 21 stitches, half double crochet stitches. So, i-connect uli natin yung pinaka-last na stitch dito. Ito yung pinakaunang stitch. So, ayan na. So, nag-connect na yung dalawang stitches. So, ito yung last na stitch in between last and first stitch. At magsimula ulit tayo sa red na yarn. So, hawakan ito sa left na kamay. Ipasok ito dito sa gray at tighten lang yung yarn na gray. So, wag putulin yung yarn na gray at turquoise or turquoise. So, ayan, kumuha tayo ng yarn at para ma-stabilize yung ating stitch. So, etong first stitch, isa lang, single half double crochet lang, pero yung kasunod na butas, dapat ay gagawa tayo ng dalawang half double crochet. Tapos, itong pangatlo, so isang half double crochet, pang-apat ay dalawa, pang-lima, so isa lang, tapos, itong pang-anim, ay gagawa tayo ng dalawang half double crochet. So, eto na, natapos na yung row natin. So, na-connect ko na yung first at last stitches. At babalik tayo sa turquoise na yarn. So, ayan. Tapos, tighten lang ito sa likod. So, sa row na ito, ang first ay eto, single half double crochet lang. Tapos sa pangalawa, isa lang. Tapos dito sa pangatlo ay gagawa tayo ng dalawang half double crochet. So, ito na yung pattern natin sa row na ito. So, isang half double crochet, isa, at pagkatapos ay dalawang half double crochet. Ayan. Tapos, isa uli. Kasunod ay isa. Oops. Tapos, dalawang half double crochet. So, ayan na, natapos na natin yung pang-apat na row at na-connect ko na rin yung first and last na stitches. So, ang kasunod ay itong gray na yarn. So, ayusin lang ang pagkalagay ng mga yarn dito sa likod. Oops. Okay. So,
ito yung first stitch natin. Ayan. So, sa round na ito, sa row na ito, magbilang tayo ng 6 na mga single half double crochet. So, ayan, pangalawa, 3, 4, 5, 6. So, 6, tig-iisang half double crochet. Tapos, yung pang-7 ay yung 2 half double crochet. So, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, gagawa tayo ng 2 half double crochet. Ayan, so yan ang pattern natin sa round na ito. At malapit na tayong matapos. So, ito na yung last stitch natin at i-connect natin dito. Ayan. So, yung next na yarn na gagamitin natin ay red na yarn. Yep. So, eto na, nakagawa ako ng 16 rounds. At eto na tayo, malapit na tayong matapos. So, yung sa line na ito, gagamit tayo ng gray na yarn. Pero hindi na half double crochet, pero single crochet stitch na lang yung gagamitin natin. So, ayan, yung kulay natin. So, ito yung sa likod, banda, kasi ito yung, dito tayo nagko-connect ng ating mga yarns. So, ito na yung sa likod, kung saan tayo nagko-connect at nag-change ng ating mga yarns. So, itong gray, ayan, yung first, at tighten lang yung turquoise na yarn. So, ito yung first stitch natin. Tapos, gagawa tayo ng single crochet stitch. Ayan. Sa kada butas ng ating turquoise na yarn. So, eto na tayo sa panghuling stitch natin. So, pwede na nating putulin yung ating gray na yarn at hilahin ito. So, at ang pag-connect nito, gagamit tayo ng ating tapestry needle. So, putulin lang muna natin itong mga yarn natin. So, ayan. At, kukunin ko muna yung needle. Ito yung gagamitin natin. So, malaking needle. At, i-connect natin itong gray. So, papunta tayo dito. Pasok natin yung needle natin dito sa butas natin. Ayan. At pagkatapos ay ibabalik natin ito kung saan ito nagsimula. So, ayan, in between sa dalawang stitches, unang stitches. So, ayan na, konektado na siya. So, ayan yung pattern niya. Tapos, dito sa likod ay ipasok lang ito sa mga nauunang nagawang stitches. Okay. Ayaw pumasok ng needle. Okay, ayan na.
Ayan. So, hindi na ito matatanggal. Hindi ito nakikita dito na may knot tayo. Tapos, itong dalawa, ganun din ang inyong gagawin. So, ipasok lang sa mga naunang stitches. So, ayan, matatapos na yung hat natin at kung nagustuhan ninyo ito, bigyan kami ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel at hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo. So, paalam!